DIY rear view camera. Yan. Tapos, dan ko dito. Buti lang may grommet pala siya dyan. Tapos yung wire. Yan. Yan. Sabog na dito. Tapos dun sa loob. Tapos yung power dito ko pinadaan sa loob. Tapos so ito na siya. Malinis na yung cabling ko. Actually dito ko siya pinadaan. So dito sa ilalim dyan, tapos dito yan, hanggang dun sa likod, hanggang dun sa pillar na yan, yun halos at dun sa trunk na. Pag-on ko, nasa radio na siya. Pag-reverse ko, yan, automatic na siyang camera. Malinaw, diba? Sa tanggal. Kahit i-TV mo yan. Kahit naka-TV yan. Hopefully you're gonna accept it with me. So pag ni-reverse ko siya, It's now time for you to really think about what you want to say. Could be your last chance. nice. This is something that really has Nice to na. come from inside your heart. So ladies, it's time now to head backstage. Take Okay a na, moment, thanks. get some serious soul